Super kumapit na talaga siya sa damit ko, guys. Perfect. Hi guys! Welcome back! It's me, Ilan again, and you're still watching on my YouTube channel! So yun nga guys, kumusta kayong lahat? Ayan, Happy New Year everyone! And for today's video, gagawa na naman tayo ng another product review mula pa rin sa Aficionado. And ayun nga guys, what's on my table? Ayun, nakikita naman sa ating title, yung ating i-review for today ay ang F51. A short background lang, yung F51 pala is a new scent from Aficionado last 2023. So bali, nilaunch siya February last year. As you can see, naka-pouch pa yung ating perfume. Ayan. So, ayun nga guys, no, kapag bibili pa kayo ng 85 ml na product ng Aficionado, so magkakaroon kayo ng free pouch. Ayan. So, ito, it comes with different colors. I'm not so sure kung pwede kayo mamili, pero if bibili kayo sa physical store, siguro pwede naman. Okay? So, open na natin. Ayan. So, ito na yung ating F51. Ayan. So, as you can see, well-sealed pa yung ating F51. Ayan. So, let's try to open. So, ito na. Open na natin. Ayan. OMG. Ayan, medyo parang nag-leak siya ng konti guys. So parang naaamoy ko siya initially. Nakakaamoy na ako ng parang may pagka-citrus na something. Ayan, so ito na. Ayan. So natanggal na natin siya sa seal. So makikita nyo dito sa top part. Ayan, dito sa cup niya is F51. So ito guys, dapat pag chinek natin kung tama yung in-order natin na product is dapat nagmamatch yung nandito sa top part at saka dito sa bottom part niya. Okay? So, that's one way how to check kung tama ba yung in-order natin na product. And another thing guys, yung bottle, kung makikita nyo, parang pink or red yung bottle niya. So, regardless kung ano yung kulay ng bottle kasi pwede ito green, blue, pink and red. So ito, so regardless kung ano yung color ng bottle, basta tama yung nandito, okay lang yon. And then additional info guys, yung F51 pala natin is a version ng Dior Sauvage. Ayun. So, Dior Savage or Dior Sauvage. Ayan, nag-research tayo. So, ito na guys. Ito-try na natin siya. Ayan, tatanggalin ko lang to. Ayan, so natanggal na siya. And then, spray natin siya. OMG, naaamoy ko na siya guys. Nag-leak lang siya ng konti kanina. Pero ito na siya. Try pa natin. OMG, mabango siya. Super fresh lang yung amoy niya. And then, mild lang din siya. And then parang meron siyang pagka citrus na something, na pagka woody na something. So I think this one guys is perfect for students kasi super mild lang yung scent niya. And ayun nga, may pagka citrus siya. So ayun, so hindi siya matapang, and knowing guys na yung mga Aficionado scent natin is
long-lasting talaga. So parang doon nakilala si Aficionado. Sa mga nagtatanong no kung saan pwede bilhin yung Aficionado products, you can buy it through online store or through the physical store. Just a tip, kapag naubos na natin yung bottle ng isang Aficionado, huwag nating itapon yung bottle. Instead, dalhin natin siya sa next na purchase natin para magkakaroon tayo ng discount. Kapag store naman, store lang natin siya sa room temperature and then make sure lang din na hindi ito natatamaan ng direct sunlight. And of course, hindi dapat ito naaabot ng mga bata. Super kumapit na talaga siya sa damit ko, guys. Perfect. Super fresh talaga yung feeling and then yung scent niya. So guys, I think that's all for now. And if you have questions, just comment down below and comment din ninyo kung ano pa yung mga F number na gusto ninyong gawa natin ng reaction video. That's all for now. This is Minlarni saying bye-bye everyone!